Sa mga nakarang linggo, ang dami nagtatanong sa akin, mas okay nga ba si Poco X3 o ang Realme 7? Ngayon, tatalakayin natin at malalaman natin kung sino nga mas okay dito sa dalawang device na ito. Bago sa lahat, gusto ko lang paalam sa inyo lahat na hindi ito sponsored na video. Ginawa ko lang itong video para ikumpara natin itong dalawang bagong device na ito. Para malaman natin kung ano nga ba talaga ang mas sulit bilhin, kung ano nga ba dapat ang para sa inyo, kung ano mas panalo. Ngayon, sisimulan na natin ang laban na ito. Poco X3 versus Realme 7. Game! Ako nga pala si Richmond ng Gadget, Sidekick at welcome back sa aking channel. At kung di pa kayo nakasubscribe, ano pang inaantay ninyo? Pindutin nyo na ang subscribe button. Now na! Ito dalawa lang naman kailangan natin. Hindi na natin kailangan yung box. Kaya tinapon ko na silang dalawa. Tara, simulan na tayo. Istorbo lang yung dalawang box eh. So guys, simulan na natin ngayon sa kanilang processor. So ang Poco X3 meron siyang Snapdragon 732G, ang latest mid-range processor ng Qualcomm. And nakascore siya ng 282,000 points sa Antutu, which is hindi naman siya nagkakalayo sa Snapdragon 720 at 730G na processor, no? Andun lang siya sa level na yon. Then, ito naman, si Realme 7, meron siyang bagong processor din, MediaTek Helio G95. And guess what? Ang score niya, kulang-kulang, umabot ng 300,000. Nasa 298,000. So, not bad, no? Pero, ang lamang lang ng processor ni Poco X3 ay 8 nanometer na siya. Samantalang ito, nasa 12 nanometer pa. So guys, punta naman tayo ngayon sa display. Ang Realme 7, meron siyang 6.5 IPS LCD, Corning Gorilla Glass 3, at meron din siyang 90Hz refresh rate. Si Poco X3 naman, meron siya 6.67 IPS LCD, Corning Gorilla Glass 5, 120Hz screen refresh rate at HDR10. So makita natin no, na mas malaki ang display ni Poco X3 ng bahagya. Siyempre, better viewing experience kasi mas malaki siya ng konti. Pero sometimes yung 0.2 na yan, ang laki na ng bagay na yan sa viewing angle, no? Bigger means better. Then itong Realme 7, 8GB of RAM, 128GB of storage. Ang ganda sa kanya, 2 nano SIM at isang micro SD na dedicated slot. Samantala naman si Poco X3, meron siyang 6GB of RAM, 128GB of storage, and hybrid siya. Isang nano SIM, then yung kabila is either pwede nano SIM or hybrid SIM, unless siguro marunong kang gumawa ng hybrid na SIM, very risky nga lang siya. Pwede mo idikit yung SIM card sa iyong micro SD gamit ng Mighty Band. Sigurado ako sa YouTube, marami naman tutorial dyan eh. Medyo hindi lang siya ganun kadali. Masasabi ko sa inyo. Then tingnan naman natin ngayon sa camera. Itong Poco X3, no, meron siyang 64MP na quad camera. Sinama pa siya ng 13MP na ultra-wide lens, 2MP na macro lens, at 2MP na depth sensor. Samantalang ito si Realme 7, meron siyang 64MP na quad camera din, 8MP na ultra-wide lens, 2MP na macro lens, at 2MP na depth sensor. Then of course, ang pinagkaiba nilang dalawa sa front shooter, 16MP kay Realme 7 at 20MP kay Poco X3. Ngayon, tingnan natin mga sample shots. No? Kuha lang tayo ng kunting sample shots. Itong nakuha natin kay Poco X3, makita natin, no, pag zoom natin, mas define, mas kita natin mga details, no, dito sa figure na si Son Goku. Then pagdating naman dito kay Realme 7, makita natin, no, pag zoom natin si Goku,
medyo parang mas saturated siya ang color niya. Then, parang nawawala ang kanyang details. Okay, so pareho silang point and shoot. Tingnan naman natin sa shot dito sa front camera, no. Dito kay Poco X3, makita natin, no. Okay naman ang shot ko, no. Smooth, very clear naman ang aking mga shoot dito, no. Then pagdating naman dito kay Realme 7, parang medyo kakaibang shot ko, no. Pag zoom natin, medyo makita natin, medyo parang sabog ang definition ng parang medyo pixelated siya. Hindi ko lang masabi kung bakit, no. Siguro effect ng chroma boost to or yung filters. Then, itong dalawang model na to, pareho silang may NFC, which is sometimes useful naman siya, no? Pag magta-transfer ka ng files, itatap mo lang NFC between dalawang device, no? Para mag-transfer na sila. Sa ibang bansa, makita mo yung NFC, very useful. Tatap mo, magbabayad ka, magtatap ka kung papasok mo ng mga MRT station. Dito sa atin, siguro, darating din tayo dyan sa susunod na 10 taon. Then, si Poco X3, meron siyang FM radio. Si Realme 7, wala ako nakikita FM radio, no, dito sa kanyang Realme UI. And punta na natin ang battery. Ang Realme 7 kaya na mag-intake ng 30 watts ang fast charging. Si Poco X3, 33 watts of fast charging. Pero pareho ko sila tinest, no, gamit ng wattmeter. Pareho silang dalawa naka-achieve ng 33 watts sa actual rating. Then ngayon, ang battery nitong Realme 7, 5,000 mAh. Ang battery nitong Poco X3, 5,160 mAh. Mas malaki ng konti si Poco X3. Ito, mas matindi. Ang Realme 7, nung sinalang natin sa PC Mark battery stress test, nakaset tayo sa halfway 50% brightness, buong gabi pinatakbo natin. Nakuha nating score, 10 hours and 59 minutes na screen on time. Dito sa Poco X3, same settings, 50% brightness yung pinatakbo natin buong gabi. 17 hours and 25 minutes. Halos, grabe, no? Ang laki na pinagkaiban nila sa screen on time. Pareho ang kanyang settings, to be fair. Drain natin itong dalawang phone pareho at chinarge gamit ng kanyang default cable at default charger. Si Realme 7, dinrain natin ng up to 17%, then chinarge natin up to 100%. Inabot tayo ng 60 minutes. Samantalang ito si Poco X3, dinrain natin up to 8%, then chinarge natin to 100%, 59 minutes. Mas malaki ng tangke niya, mas mabilis pa siya ng charge. Oh, saan ka pa? So ngayon guys, puntahan na natin ngayon ang gaming. Itong si Poco X3, masasabi natin, uy, okay ang kanyang gaming, no? Smooth naman siya. Wala naman nakitang masyadong frame drops dito sa Call of Duty. At the same time, smooth. At the same time, dire-diretso akin laro for 1 hour, no? And masasabi ko sa'yo, nag-enjoy naman ako sa kanya. And medyo hindi ko lang nagustuhan is yung punch hole dito sa gitna ng screen, which is sometimes very annoying, no, tingnan. Dito naman sa Realme 7, okay, smooth din ang kanyang gaming. Wala namang masabi, no, kasi pareho naman silang gaming device. Then pagdating naman sa screenplay, okay, smooth. Wala rin ako nakitang masyadong frame drops. Very nice naman aking experience dito sa kanyang gaming sa Realme 7. Though mas hindi lang siya nakakainis tingnan kasi yung punch hole niya nasa upper left. So natatago ko siya, no. So hindi siya masyadong halata pa naglalaro. So guys, makita natin, no, parehong meron silang fingerprint scanners, kanyang power button, side mounted fingerprint scanner, which is very responsive naman silang dalawa pareho, no. Then ang gusto ko lang talaga dito sa Poco X3 is meron siyang super wallpaper na wala sa Realme 7. Ang super wallpaper, no, is designed para sa MIUI 12 na makita mo yung wallpaper mo sa background, parang gumagalaw. Very nice, lalo na kung nature, yung gumagalaw yung mga dahon o gumagalaw yung mundo. Very nice. Very smooth sa aking mata. I think ito siguro gusto natin malaman lahat ang kanyang presyo. Ang Realme 7, meron siyang presyong 14,990 para sa kanyang 8 GB of RAM, 128 GB of variant. Then, etong si Poco X3, meron siyang
6 GB of RAM, 128 gigs of storage, pero 12,990. Pero ito ang babala ko sa inyo. Si Poco X3, sold out siya kahit saan. Online, offline, sold out. Itong si Realme 7, available siya anytime mo gustong bilhin. So, kayo na guys, pumili kung ano ang mas babagay sa inyong dalawa. Si Poco X3 o si Realme 7. So, I hope guys, nabigyan ko kayo ng magandang insight dito sa dalawang phone na ito. Ang Poco X3 at ang Realme 7. Kung ano nga ang mas nababagay sa inyo. Kung ano mas pasok sa inyong budget, ano ang mas pasok sa specs na gusto ninyo. Nabigay ko halos lahat sa inyo. So, comment kayo below kung anong mas pinili ninyo dito sa dalawang phone na ito. So, sana nakatulong tong video sa inyo. At of course, kung nagustuhan nitong video nito, huwag niyong kakalimutan mag-subscribe and click that bell icon para hindi niyo ma-miss ang mga ibang video ko dito sa Gadget Sidekick. So, magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video.